So what's up guys? Yan guys, napakaganda ng ng ilog, Bicol River guys, dito sa Naga City, touchdown Naga City. At pupunta tayo ngayon sa magde-deliver tayo sa motor trade ng shoutout sa motor trade. Ito ang ating Sampalo Candy dito sa Kawasaki. Shoutout kay Ma'am Lay ng Kawasaki Motor Trade. Yan guys, napakaganda ng river. Ano siya, low tide mga oras na ito. Kaya traffic ngayon dito sa diversion. Grabe yung traffic guys, malaki pa naman ng mga truck na dumadaan. Pwede tayong sumiksik dyan, baka magulungan tayo ng gulo guys. Traffic. So guys, andito na tayo sa Kawasaki. Sa wakas, na traffic tayo dun eh. Dito tayo guys sa Kawasaki, Bicol. Chat natin si ma'am. At mag-deliver tayo guys ng Sampaloc. Guys, deliver tayo dito. Ayan guys, deliver natin. Sheesh. Ayan kay Ma'am Lay. Ayan, tingnan muna tayo dito. Grabing init sa labas. Chat muna natin si ma'am. Grabe, yun sa labas. Ito ang ating suki dito sa Kawasaki, si Ma'am Lay. Tignan natin sa labas. Kawasaki Motor Trade Timco. Ayan. So guys, touchdown dito sa Hakob. Ayan ang Ateneo Avenue. Saan kaya dito ang Daos of Kulab? Sa lugar na to guys. Alam, makahanap natin. Yan, itong kalsada nito papunta itong Magaraw. Saan kaya dito ang Daos of Kulab? Sa lugar na to. May lumang bahay dito guys. Yan na mahanap natin dito. Dito guys. Ang ganda ng kotse. So what's up guys, magandang hapon. Team Kauragon here. Nandito tayo sa nagtambike muna tayo dito guys sa Cathedral Church. Parang may kinakasal dun sa banda dun. Yan, bigo tayong mapuntahan ng ang Daos of Kulab sa Hakob. Sa pangalawang pagkakataon, hindi natin nahanap. Okay, so ito simbahan ng Cathedral guys dito sa Naga City. Uwi na tayo sa bahay. Exit na tayo dito sa Cathedral Church.
Na tayo ng sentrong Naga guys. Yan, shoutout sa mga makikita natin yung mga pulis. Daming bilihin dito sa Naga kasi wala tayong pambili. 10 pesos lang chicken. Tayo sa may Imol, Nagaland Imol. Sentro na tayo. Medyo ito nagka-traffic na kaya uwi na tayo. Si Bossing. Yan guys ang ang Armor na nakapasok na ako diyan dati. Nasa supermarket pa ako. Kapasok na ako diyan. Tayo sa plaza. Pasok na tayo ng plaza guys. Anime yun. Yan. Dito mga kainan dito guys. Pag nagutom kayo dito sa sentro, may naming kainan dito. Itong McDonald's, yan, Bigs. Dito guys. Sa lugar na to. Jollibee. So guys, nandito na tayo. Touchdown. So guys, ang papuntang Lusot San Fernando guys. Dadaan dito guys sa lugar na to. So may mga dito mga pili. Yan. Yan guys. Mga biyahero dumadaan dito sa lugar na to. Tapos paggabi napakaliwanag dito ng daan guys. Paggabi dito sa lugar na to, hindi na nakakatakot. Tapos ang daan na ito papunta ng Albay. Lusot nito Bula guys. Shortcut papunta tong papuntang Albay. Albay province guys. Sa mga dadaan dito sa lugar na to. Daming pag may yung Matnog Manila Matnog dito sila nadaan. Shortcut sila dito. Sarap pag motor-motor dito pag ganitong oras. Tapos dadaanin itong Barangay Lupi.